Hi guys! Magluto ng kuwan. Pang lunch namin. Bakang adobo. Bakit adobo? Inasa namin mo. Ahos. Sitaw. Lok. Tatamit ka. Asin. Baka pag umansa. Ahos. Mga guys. Bawal niya para manis. Kasi tawag sa'yo mga luto karon. Adobo. Dalawang ano to, klase. Adobo ko, lagyan ng batong. Saka sabaw. Kalahati sinabaw, kalahati adobo. Guys, gagawin natin maluto. Meron na guys. Antayin natin. Mga kainat, mga buo. Separate ko, gamay, parang sabon. May klase ako makakita yung sabaw. Ito. Kaya ngayon, layo. Sabon na to. Ay, sabon mo ka nang hilain mo. Guys, ano dana? Maglagay na tayo tuyo, ng suka, maglagay na to. Diba? Konti. Durugin natin. Kaya nagkalaga, ang sa'yo. Durugin natin. Tawon. Ano tawagan na? Durugin dito. Tuloy. Wala mo na ito ang kalating. Lahat na yun. Sabaw lang yun. Hindi. Parang hindi tira tayo sabaw. Parang lumasag yung tayo. Kaya tas para sabaw naman. Sakto na yun pang magata. Ano pa? Kaya matipir konti. Stimit lang yan. Asin. Haluin. Ha? Maganda talaga ito magluto ko sa bumili. Maano mo yung sibing doon. Sibing pero masarap. Adobong sitaw. May baka.